This is Idol Rica Rakista at welcome for today's another episode of Be The Vlog. Excited na ba kayo? Pero bago yan, familiar ba kayo sa kantang to? Oh, kaya naman, ito. Lawas kan pinabli, inaron saksak. Antak Idol, antam iratan niya sikat na kansyon dya, Pangasinan. Kaya naman, sino kaya ang singer behind those Pangasinan folk songs? Malalaman natin yan ngayon. Oo, ngayon na mismo makikilala natin siya. Kaya naman, samahan niyo ako sa episode na ito dahil makikipagkantahan at makikipagkwentuhan tayo. Let's go! Hello mga idol! At ngayon, let's welcome ang nag-iisang Pangasinan singer-composer, Mr. Hildo Tamayo, aka Sir Gusting. Kilalanin natin siya at baka marami tayong mapulots na tips o kaya naman ideas kung paano gumawa ng folk song sa ating probinsya. Hello po, Sir! Hello! Pwede po kayong magpakilala sa ating mga idol. Hello po, ako po si Hildo Gusting Tamayo. Saan po nakatira? Sa Tulyao, Santa Barbara, Pangasinan. Ilang taon na po kayo ngayon, sir? Kailangan ko bang Kayong Okay, bahala. 67 years old na ako kahapon. Oo. Belated happy birthday po, Thank you, sir. thank you. So, ngayon po may mga ilang katanungan lang din po ako sa inyo. Okay para lang. Basta makilala. masagot ko. Yes po. Pwede niyo pong sagutin Tagalog or Pangasinan or Okay. English. Okay, sige. So, number 1 question. Kailan po nag-umpisa ang karera niyo sa musika? And most especially sa contribution ninyo sa mga Pangasinan folk music. Nag-umpisa ako gumawa ng kanta 1992. Okay po. 1992 at si Mekat Yatampo may ginawa. Kanyan, intuloy-tuloy ko mula. Ano, sa purpose ko may palikatan ko labat sa unaan niya. Kini, umpisa, parang masaya ako pag nakagawa ako ng obra. Tama. So ngayon, paano po ba yung pamamaraan nyo ng pagsulat ng kanta? Paano nyo po naisipan yung mga witty lyrics ninyo doon sa mga songs ninyo? Okay. Mga nakakatawa, no? Sa Jadken, Dad Kaliber-Liber, bilang sa topic ay nagkaroon ka ng idea na isang title ng kanta, doon lalabas yung witty na sinasad mo. Yung mga jokes. Halimbawa, nakakita ka ng isang nagustuhan mo yung tao, anong ginagawa niya, singgo, o anumang bagay na nakakatawa, doon i-describe mo doon sa kanta. Opo. Parang ganun na rin. Ano yung mga kantang sumika na sa tingin nyo hanggang ngayon ay naaalala pa din ng mga tao? O kaya naman yung pinaka-best song piece na naisulat nyo? Halos lahat ng ginawa namin kanta ni Suting, asawa ko. Sikat hanggang ngayon kakantan. Basta nangal-dalate, malabir ka. Kaya lang hindi. Malabir ka, matalangata ka. Punsyano, pamilya Punsyano. Bibingkanan Maria Sumagata. Lahat po ng ginawa ko, walang hilaw ang kapay mga ta. Baka naman, pwedeng makarinig ng kaunting sample naman dyan, sir. Okay, sige. May kinansyong kulatan ng saman. Amin ang ginawa, ako ilalo niya sa mga ansyon. At agla na pilay nga ko, sa klang ansyon. Sarayan kang kampuyo, sinyal kuno'y totoo, tandya na basay kapalaran mo. Agibalit pinunuyan, tapal suno maminsan. Kang kampuyo agti, pinunuyan. Meron pa akong isang narinig sa inyo yung, yung tulaw ba yun? Tulaw? Sige, Tulaw ba? Narayan, amin. Yun po. Mag-aag subulan.
Maliwaway dalan. Puntulo lara at satan. Para kanino po yung song na yan? Mga aramay medyo walay diferensya. Walay desit to may konti-konting mga sinto-sinto na pagka ang ano yon pagka bilog ang bulan. Kwandalante ang amay. Kwandalante tulaw. Unsigiray. Walay desit. Meron pa akong isang ano sa inyong gustong song, yung meron. Ano po yung meaning ng meron? Miron. Meron. Miron. Yung miron, yung parang aso-aso, yung parang ano yung sa inuman, walang contribution. Ang gapoy ang bagto. Ang gapoy ang bagto, mimimiron. Sa sugalan naman, nandun, pag may nanalo, doon siya pupunta niya yung nananalo, may balato ka. May balato. Ganon yun. Pala yan. So, ito po ang next question natin. Gaano ba kahalaga para sa inyo ang pagsulat ng folk songs, lalo na po ngayon sa panahon ngayon, napakarami ng umuusbong na iba't ibang genre ng mga new music? Halaga dahil, nakapagpapasaya ka ng tao. Wala na sa akin yung halaga nung, yung award. Opo. Hindi na yun. Ang importante sa akin, nakakapagpasaya ako ng tao, malikot iray totoo, na naririnig na may komposisyon mo, at malikot irararaman, malikot ka mo lang ng gawa. Ang gano'n nga po may award, amin niya ginawa mi mo ito kini. Ang gapi mo san, amala, hindi naman folk song ang tawag nun. Novelty. Ayun, novelty. Novelty song. Oo, novelty, mga idol. Novelty song yon, yung mga witty, Opo. at saka yung pwede ring tawagin yung mga kangkampuyo, nayarin folk, nayarin may mali, si Mikat mali tungkol naman doon sa mga mali-mali. Sa tingin niyo po, meron pa po bang mga ibang Pangasinan na folk songs ngayon? May mga gumagawa pa rin po ba? Marami nang gumagawa. Paano po ba nakatulong sa inyo ang musika, or ano yung contribution ng musika ninyo para sa mga tao or sa ating komunidad? Okay. Sa ating probinsya. Baliwalin ubatan. Nito ubatan. Amalante, imbaga, sinabi ko, wala sa akin yung award. Ang para sa akin, importante yun para yung mga nagkakaroon ng problema at narinig yung ginawa mo at natawa na yun, imuluklaman, may mahalaga lang si Kaman. Yun na yung balik nyo para balik. Amala, si Katuman. yung suporta din nila sa inyo. Oo, noon. Mano apalikat mo, singa komedyante ka bilbilang. No, agira akalat din kapuka, kapoy gumgunam. Kanya no, ato may ginawa mo, nalikatan data, nalikatan mo may ginawa. Malikat ka mo, lahat nalikatan data, say kabay mo mampalikat. Na. Kanya no malikat, malikat ka mo, yan ang gawa. Opo. Kasi bukod sa singer si Idol Sir Gusting, ano din sila, comedian din po kayo. Oo, galing ako dyan. Opo. Kasi hindi naman po ako talaga singer na pilitan lang kumanta. Opo. Para makilala naman ako sa pagkanta dahil gumagawa ko ng kanta, hindi ko alam magkumanta. Kaya ganun. Balita ko, hindi lang kayo ang singer sa iyong pamilya. Sino po bang Mga anak ko. Mga anak nyo. Ilan po sila? Dalawa. Si Erica at si ate mo. Ate Erica, ate mo. Lahat ng klase ng kanta, nagawa ko na rin. Love song, rock, slow rock, rap, reggae. So, ngayon po, ano naman po ang masasabi nyo ngayon sa lahat ng mga aspiring local composer at singer dito sa ating probinsya? Okay, medyo nakakaedad na tayo. Kaya yung mga aspiring na gustong sumikat, hindi ko sinasabing sikat na ako. Opo. Ipagpatuloy nyo na. At kung gagawa kayo, yung may kabuluhan. Tama. Okay, may patutunguhan. Kasi
Lahat yata ng kanta ngayon na naririnig ko, puro, walang conclusion mo puro, Kaya, pagpatuloy nyo lang. Isipin nyo lang, pagka gumawa kayo, may rhyme, may istorya. Importante may rhyme. Walay syllabication, katutuno, masulok, so syllable, ginawam. Ken. Dapat sakto, tas timing yun. Sakto, para Ganon. Tapos may feelings din yun kayong pinapa... Ang may original kansyon niya ginawa, aliwala bata adaptation. Singa kang kampuyo. Original, may bagam niya meron. May tulaw kinman, adaptation man. Okay. So, babaga, may malabir ka, Ponciano, original kuman. Music. Isa yun sa, yung Ponciano, isa yun sa talagang pinakan tumatak sa mga tao. Ponciano, Anyani. Anyani. Sa akin galing din yun. Mali. Bibingkanan Maria. Bibingkanan Maria. Yung basta yung mga kantang kinakanta niya. Sample nga nung yung Anyani. Anyani. Lumantag luong laray aso, tanbin magas laray bago, idiritsong lay akar mo, agkalamang imano, panwalay putot kulo. Tapos meron pang mga background yun. Muli mga idol, sana nag-enjoy kayo sa video vlog episode na ito. Abangan nyo kung sino at saan ulit ang ating next na pupuntahan. Maaari mong i-like, follow, i-share, and just comment down below. At thank you so much po, Sir Gustin. Welcome! Ayun mga idol, ako ang inyong nakasama, Idol Rica Rakista, ang inyong video vlogger for today. Thank you!